Okay na? So tuloy na natin ang ating discussion sa ITMI Seductions. And today, ang pag-uusapan natin ay patungkol sa charitable and other contribution. When we say charity, it means the voluntary giving of help. Meaning, hindi ka pinilit, walang nag-utos sa'yo, but rather, nahanap mo sa puso mo ang pagbibigay, ang paglilingkod. Charity ang tawag doon. Naniniwala pa nga ako na sa mundong ito, hindi tayo inilagay para lamang tuparin ang mga personal nating pangarap, ang makapasa sa pang-araw-araw na pagsubok na ibinabato ng buhay, kundi pati na rin ang maglingkod sa pamilya, sa mga taong nakapalibot sa atin, at sa mga higit na nangangailangan. Ang sabi pa nga sa definition ng pag-ibig, love is service. Totoong nagmamahal ka kung ikaw ay naglilingkod, nagbibigay ng charity. Okay? Sa taxation, kung sakaling gawin mo rin yan, negosyo ka, that can be claimed as a deduction in some cases. Okay? Bumalik na po tayo sa topic kung napapansin natin. So therefore, magsimula tayo sa discussion, ano ba yung mga requisites para itong charitable and other contribution can be claimed as a deduction. We have 5. The first one is, the contribution or gift must be actually paid. Meaning, totoong nagbigay ka. Hindi ka lang nangangako. Hindi lang yung tipong sinasabi mo na magbibigay ka. But rather, totoong nangyari na siya. It must be actually paid. Kasi may pagkakataon, syempre, ang tulong mo, financial. Hindi kasi makiklaim na deduction yung mga tulong na tipong ano lang, moral support, di ba? Yung mga payo lang. Dito, sa taxation, kasi we are business, financial in nature, kailangan yung charity na makiklaim sa deduction, financial. It can be money or other asset. Pero totoong ibinigay mo na. And then the second one, it must be given to entity or institutions specified by law. Meaning, hindi lahat ng nakakatanggap or yung binibigyan mo, pag nagbigay ka na nga, ay makiklaim mo as a deduction. Again, hindi lahat ng pagtulong may pwedeng maging deduction sa taxation. Kasi ang sabi dito, kinakailangan yung entity or yung institution ay sinabi ng batas na pag doon ka nagbigay, makiklaim as a deduction. So meaning, tinitingnan yung nakakatanggap, okay? Kung sino sila. Kasi kung nandun sila sa listahan ng batas, therefore, that can be claimed as a deduction. At kung wala, okay? Therefore, it cannot be. Ayan. Mamaya itong number 2, mas liliwanagin natin as we discuss the content of this charitable contribution. Okay? Number 3, the net income of the institution must not inure to the benefit of any private stockholders or individuals. Meaning, yung pagtulong mo sa kanila, ang nakinabang ay hindi yung specific na tao, hindi yung private shareholders or individuals. But rather, ang tinutulungan mo ay yung institution mismo. Kasi maaaring yung in-specify ng batas, yung mga institution na yun ay nakakatulong sa pagpapalago ng bansa. Okay? Kumbaga, maganda ang ginagawa ng mga institution na yun. Kaya pag doon ka nagbigay, okay, makiklaim as a deduction. So yung institution ang gusto nilang i-reward ang palaguin. Di ba? Pero kung sakaling nagbigay ka, at ang natulungan ay hindi yung institution, kundi yung tao na nanduroon, yung private individuals, therefore, tama lang din naman na hindi yun maklaim as a deduction. Okay? Number 4 is the taxpayer making the charitable contribution must be engaged in trade, profession, or business. Kasi di ba nga itemized deductions yung topic? That is the deductions for individuals and entities with business. So kung sakaling wala ka namang negosyo, okay, hindi ka naman nagpa-practice ng profession, kahit nabibigay ka ng tulong, sa point of view ng taxation, that cannot be claimed as a deduction. Okay? Kasi itemized deductions eh. Yun yung parang general concept ng itemized deductions. Deduction of in business or practice of profession. And lastly, the required notice of donation must be filed with the BIR. So meaning, kapag nagbigay ka at gusto mo siyang maklaim as a deduction, kasi benefit mo yan eh, di ba? Pag naging deduction, bababa ang taxable income, therefore, bababa ang tax na babayaran mo. Ang sabi ng BIR, kung nagbigay ka, okay, kailangan mong ipaalam sa kanila. There must be a notice of donation. You have to file that to the BIR. Kasi kung sakaling hindi mo din naman gagawin yan, yung notice of donation na yan, hindi mo rin siya makiklaim as a deduction,
kahit na totoong nagbigay ka. Okay? And actually, may substantiation requirement pa nga sa pagbibigay. I mean, kinakailangan may mga resibo din yan. May mga dokumentong magpapatunay na totoong nagbigay ka dun sa mga institusyon na yun para mag-claim as a deduction. Pero again, okay, wag nating isipin kung tayo nagnenegosyo na porket yung bibigyan natin ay hindi makiklaim as a deduction. Okay? Huwag, sasabihin mo, hindi naman nakiklaim as a deduction, huwag nang tumulong. Okay? Dapat, ang pagtulong, yan ay voluntary. Hindi dahil makiklaim as a deduction. Di ba? So, whether that can be claimed or not, kung talagang gusto mong magbigay, magbigay ka talaga. Kasi nga, service ang ano ang pag-ibig. Okay? Ang punto lang nga, again, gustong i-reward ng BIR yung mga negosyong nagbibigay. So therefore, in some cases, kung sakaling dun sa mga entities or institutions specified by law ka nagbigay, therefore, it can be claimed as a deduction. Nakatulong na daw sila sa bahaging iyon. Okay? So too much for that. Too much for the requisites. Tumuloy na tayo. What are the kinds of contributions sa point of view ng taxation? We have two. Contributions subject to a limit. And contributions deductible in full. Meaning, hindi pala lahat ng contribution mo makiklaim as a deduction. Not all of them. There are contributions na may limitasyon. Okay? At nandirito sila. At meron din naman na yung ibinigay mo, yung full amount, yung buong value, can be claimed as a deduction. Okay? Pag-uusapan natin sila ng sabay. Ngayon, dito muna tayo sa limit. Ano ba yung sinasabing limit na yan? Kung naalala nyo sa discussion ng entertainment and amusement, di ba? Recreation expenses, may limit din sila. Ang contribution, charitable contribution, ganun din. Baka kasi abusuhin, di ba? Malay natin yun ang dahilan nila. Okay? So meaning, nandirito yun. Kung corporation ang nagbibigay, 5% ng taxable income without benefit of deduction for contribution, yan lang yung ceiling ng pwede mong maklaim as a deduction. Pero kung sakaling individual yung nagbibigay, 10% nito yung ceiling, yung limit. I mean, kunwari, nagkwenta tayo ng taxable income. That is, by the way, gross income minus allowable deduction. In this case, hindi kasali dun sa computation. Kunwari, yung benefit, yung deduction for contribution, hindi mo pa sinama. So, kumbaga, gross income minus other allowable deductions, excluding this charitable and other contribution. Kunwari, ang lumabas dun, 1 million. Okay? So, kumbaga, kung 1 million yun, 5% or 10% nun, depende kung sino yung nagbigay, hanggang dun lang yung maximum amount na pwedeng maklaim as a deduction. Di ba? Kung sakaling sobra yung ibinigay mo, that may be your actual expenses. Yeah? Pero sa point of view ng taxation, hindi mo lahat nakiklaim as a deduction kasi nga nag-set sila ng limit. Again, kung yung contribution na yun ay nandirito sa number A, may limitasyon. Pero kung nandirito sa number B, sa letter B, okay, pasensya na po. Kung nasa sa letter B, therefore, wala, kakalimutan niyo yung limit. Okay, so ibig sabihin pala, talagang titingnan mo pa, okay, kung sino yung nakakatanggap. Kasi kahit yung nakakatanggap, may kanya-kanya silang rulings, okay? Liwanagin na nga natin. So, contribution subject to a limit. Una, donation for the use of the government of the Philippines or any of its agencies or any political subdivision thereof exclusively for public purposes. So, meaning, kanino ka nagbigay? Sino nakatanggap ng contribution mo? Ang sagot ay gobyerno. So, pwedeng maklaim as a deduction talaga kung sila yung binigyan mo. Isipin mo, di ba? Nagpapayad ka ng tax at ang punta sa gobyerno. But that is your obligation, okay? Pero more than that, nagbigay ka pa sa gobyerno kasi gusto mong tumulong. That is charity. Taxes is an obligation. Charitable contribution is not an obligation, but really a charity. Okay? Pero kung sakaling nagbigay ka rin sa gobyerno, more than your taxes. So that can be claimed as a deduction na nga. Okay? Pero again, may limitation. I said question, lahat po ba ng ibinibigay natin sa gobyerno ay under nitong subject to a limit? The answer is no. Ang sabi naman dito sa deductible in full, number one, donation to the government of the Philippines or to any of its agencies or political subdivisions including fully owned government corporations
exclusively to finance, to provide for, or to be used in undertaking priority activities in the following can be claimed as a deduction. So, ano po uli ang banggit? Halos parehas yung kanilang content. Kasi malamang for public purposes naman ang punto. Ang punta ng donation mo, di ba? Ang punto lang ay ganito, okay? Merong tinatawag na priority project ang gobyerno. Actually, tuwing nagpapalit ng presidente, nagsiset yung ano na yun, yung administrasyon na yun, ano yung kanilang priority projects na maaaring binabanggit ng NEDA, National Economic and Development Authority. Kumbaga merong priority. Ang punto ganito, kung sakaling yung donation mo sa gobyerno at saka sa iba pang mga nabanggit ay under ng priority activities, itong aning na to in this particular context, di ba, that can be claimed as a deduction in full. Pero kung sakali naman, nagbigay ka sa gobyerno, pero wala dito sa priority project, pero syempre for public purposes pa din, therefore, may limit yun. Okay? Kasi ang punto, ang gobyerno, meron talaga silang gustong matupad. Di ba? Yung priority, top priority. Yung iba naman ay gagawin din, pero hindi priority. So pagka hindi priority ng administrasyon na yun, okay, wala dito, therefore, may limitation. Pero kung sakaling nasa priority, in full, okay? Discuss natin isa-isa. We have here education, health, youth and sports development, human settlements, science and culture, and economic development. Hindi na po natin lalaliman. Ang punto lang, basta nandito ito sa anin na to, it can be claimed as a deduction in full, yung contribution mo. Then let's go back with the limit. The second one is donation to accredited domestic corporations or associations organized and operated exclusively for the following purposes. So, ang kaibahan ng 1 sa 2, yung number 2 ang binibigyan hindi na gobyerno, but rather, accredited domestic corporation, mga private institution na tumutulong din naman. At ikaw, nakiisa ka, naki-advocate ka dun sa gustong mangyari ng mga corporation na yun. Therefore, you can claim that as a deduction, yung contribution mo. Kung sakaling nandito, ito yung kanilang purposes, o religious, o nagbigay ka sa isang religious organization, okay? Can be claimed as a deduction. Charitable, scientific, youth and sports development, cultural, educational, and rehabilitation of veterans. Hindi na rin po natin papalalimin, ano, yung mga yan. May gusto lang akong banggitin, napansin ko lang kasi, bakit kaya yung sports, lagi nakarelate sa youth, youth and sports development? Mga bata lang ba ang pwedeng gumawa ng sports? Pwede rin naman yung matatanda. Okay, anyways, napansin ko lang po talaga yun. Ano? Nakapagka daw mga bata, hindi syempre, mga sports pa yung mga yan. They promote. Tapos yung matatanda naman, hindi rin sa number 7, rehabilitation of veterans. So when we talk about veterans, yung mga veterano, okay, kasi nasabi sila yung mga matatanda, kasi sila yung mga tao na nabuhay nung panahon ng gera, tinutulungan mo silang i-rehabilitate. Kasi merong mga trauma, iba yung kanilang pinagdaanan kaysa dun sa atin. Okay, kasi nabuhay sila sa ganung panahon. So kung sakaling dun ka nagbigay para makatulong sa kanila, therefore that can be claimed as a deductions subject to a limit. Okay, let's move on with number 3. Donation to social welfare institutions. Kasi kung mapansin mo dito sa 1 to 7, wala yung social welfare, okay? Yung tipong talaga sa ano, sa tao. So okay, sa tao, social welfare, sa kagandahan ng tao, ano ba Tagalog sa welfare? Hindi ka maiisip. So anyways, okay? So kung sakaling dito nagbigay sa mga ganyang klase ng institusyon, can be claimed as a deduction, okay? It can be private, yeah? And number 4 is donation to non-government organizations, yung mga NGO. So mamaya mas mag-uusapan pa natin itong number 4. Okay, dito sa number 4 ng deduction in full. So ngayon, balikan lang muna natin. Ano pa ba yung mga cases kung saan yung iyong contribution can be deducted in full? We have here number 2. Okay? So donation to certain foreign institution or institutional international organization. So meaning, foreign po, okay? Or international, yung mga organizations. Kung sakaling nagbigay ka din dun, sabi hindi lahat. Ang sabi, certain. Kasi merong batas, merong listahan kung ano po yung mga yan. Hindi na natin pag-uusapan dito ngayon, okay? Basta tandaan na lang po natin, kung sakaling merong foreign institution, subukan mong tingnan, baka mamaya nandun siya sa listahan na pag nagbigay ka, you can claim that in full. Halimbawa, United Nations, mga ganun baga, UNESCO, okay, mga ganun. So number 3, donation under special laws.
there is a list. Ang gobyerno natin, meron na pong listahan ng mga institusyon na nga, okay? May law sila, special law, na kung saan kapag doon ka nagbigay, okay? Dahil maganda naman yung ginagawa ng mga kumpanya na yon, therefore you can claim that as a deduction in full. Balikan nyo na lang po, tingnan natin yung list. Hindi natin pag-uusapan nga dito at masyadong mahaba yun. Hindi rin kasi sa ating whiteboard. Ngayon, nag-mention lang tayo ng tatlo, okay? So we have the Philippine Red Cross, Cultural Center of the Philippines, and Philippine Sports Commission. Kasi sila yung mga common na tinatanong minsan sa exam. Okay? Na pag nagbigay ka dyan sa mga yan, walang limitasyon. Lahat makiklaim as a deduction. Okay? And lastly is donation to accredited non-government organization. Hindi ba't parang yung number 4 ng deductible in full at number 4 ng subject to a limit ay parehas? Kasi parehas mong ibinigay sa mga NGOs, yung mga binuo ng mga pribadong tao, okay? Non-government organization na nga. Ang pangbit lang, kung sakaling hindi accredited yung NGOs, kasi dito may word na accredited eh. So kung accredited, deductible in full. Kung hindi accredited, therefore, subject to a limitation. Okay? So I believe, okay, na-enumerate na po natin kung ano yung mga institusyon na pwedeng maklaim as a deduction kung sakaling gagawa ka ng charitable contributions. Gusto ko na lang dagdagan kasi ito'y common error sa practice. Ano po yun? Di ba may mga pagkakataon yung kumpanya mo? May mga nahingi ng tulong? O kunwari, yan, may pulubing dumaan, pumasok sa inyo, binigyan mo ng tulong. Okay? Contribution, charitable contribution yun. Can you claim that as a deduction? The answer is no. Yung barangay, halimbawa, o yung mga tipong may paliga, okay, may isang grupo ng basketball team, may pumunta sa inyo, sabi, pampa-jersey daw, pambili ng gagamitin sa paglalaro. Okay? Sila-sila lang. Ayan, makiklaim mo ba yun as a deduction? The answer is no. O kaya, magpapasko. Okay? Naisip mo na magbigay ng tulong sa mga higit na nangangailangan. So therefore, namili ka ng mga grocery, umikot ka doon sa lugar nyo, doon sa mga kalsada, naghanap ka ng mga matutulungan. So therefore, totoo na nagbigay ka, nakatulong ka sa bansa, sa mga mahihirap, okay? Mabuti yung puso mo. Pero ang punto, can you claim that as a deduction? The answer is no. Kasi ang banggit nga, okay, kinakailangan, ito po yung importante kasi, number 2, kanina pa inuulit-ulit, it must be given to the entity or institutions specified by law. Pero kahit na wala sila dun sa pwede mong maklaim as a deduction, sana naman, okay, tumulong ka pa din. Kasi nga, okay, ang pag-ibig ay paglilingkod. Meron pong benefit kapag nagbibigay ka. Huwag mong iisipin na pag nagbigay ka, gawin totoong nawawalan. Hindi po. Pag nagbibigay ka, totoo, nakakatanggap ka ng siksik, liglig at umaapaw. Anyways, okay? Kung sakaling nag-enjoy ka sa ating simpleng discussion, pwede niyo pong i-like itong lecture na ito. Pero kung gusto mo pong mas mag-enjoy, may matutunan, nandito pa yung iba namin mga discussion patungkol sa itemized deductions, maaari mong mapanood. So yun lamang at maraming salamat.